Samahan niyo ako guys, papasok tayo doon ha. Sige guys, bye. Yan. Yan ang syudad guys, dati. Ito yung wall. Napakalaki ng ng bato. Tapos ito yung entrance. Dito. Yan guys. Hindi ko alam kung ano yan dyan guys. Bahay siguro yan. Dati. Grabe guys, no? Nandito na ako sa syudad guys ng mga Greek at Romano. Ano ba yan? Serapion. Saan ba yan? Dito siguro guys. Ito siguro siya guys. Yan. Ay, dyan. Oh, may kolom. Yan siya dati guys. Ito. Ito siya dati. Ito yung Serapion. Serapion. Yan. Yung mga may kolom. Ito yung hagdan, oh. Hindi ba tayo pwede makapunta dyan? What is that? Asclepion? Saan ba yan? Ito siguro yan. Tama ba? Pwede makapunta doon, no? Pwede ba tayo punta dito? Yan, yung estatwa na yan guys, ano yan? Pwede man siguro ata yan puntahan. Wait lang guys. Tatayo dito guys. Ang init. Uy. Saan kaya ang number 1, no? Number 2, number 3. Number 3 na dyan. Puti pa siya. Oh, may ano. May tour guide. Ang ganda. Ganda guys. Puti pa mga bata guys. Dito na ako guys ngayon. Saan kaya ito guys? Ay, dito. Hindi ata dito. Grabe mga tao dati guys, no? Punta tayo sa ano guys, yung rebulto na si ano ba? Yung Gadaw yun. Puntahan natin guys. Ito yun siya guys, oh. Yan yung museum guys, punta tayo dyan mamaya. Yan yung museum. Ano ba yan? Dyan. Tingnan nyo guys. Ang liit ng ano. Ano ba yan? Sisilan ata yan ng tubig guys. Para siyang tangke ba? Dati. O ano ba yan? Tingnan natin. What is that? Hindi ko alam kung ano yan guys.
Yan guys ay. Yan siya guys ano. Yung God. Hindi pwede. Hindi siya pwede. Hindi siya pwede puntahan. Pwede ba? Ang original kasi niyan guys, nasa loob ng museum. Na lang yan siya. Siguro. Parang na yan siya guys. Hindi na siya totoo ba? Higher part of the town. Pwede ba siyang puntahan? Tingnan natin guys kung pwede ba siya puntahan. Parang hindi siya pwede puntahan. Wait lang ha. Hindi siya pwede puntahan. Sayang. Sige. Explain ko sa inyo guys ha. Yan siya guys. Yung pinakasikat na rebulto dito sa Empores. Ang pangalan niya ay si Asclepius or tinatawag siya na Esculapi de Empores. Siya ang Greek god ng medicine at healing. Makikita siyang may balbas, di ba? At kadalasang may simbolong ahas na hanggang ngayon ginagamit pa rin bilang simbolo ng medisina. Nakikita niyo ba yung mga guys, yung mga nasa, di ba, sa hospital, yung logo may ahas, siya pala yung dahilan niyan. Hanggang ngayon ay ginagamit pa rin bilang simbolo ng medisina. Ang pangalan niya ay si Asclepius, the Greek god of medicine. Natagpuan siya dito sa Empores noong 1909 at mahigit 2 metro ang taas niya. At isa siya sa mga pinaka-importanting Greek artworks na natagpuan dito sa Spain, sa Western Mediterranean. At may mga debate pa nga ang ilang historians kung si Asclepius talaga siya o baka si Serapis. Pero karamihan ng tourist at locals kilala siya bilang si Asclepius of Empores. At kung pupunta kayo dito guys, isa yan sa pinaka-famous na bagay na makikita mo sa museum. At dahil isa siya sa simbolo ng Empores. Pero hindi na yan siya yung original guys. Ang original yan nasa loob ng museum. Makikita natin yan mamaya. Dito na ako. Andyan siya. Andyan siya guys. Tama ba? Dito. Yan. Andyan siya guys. Sige guys, punta muna tayo doon guys. Pasyal ko. Yan. Punta naman tayo doon sa guys. Doon sa mga templo guys ba. Bilisan natin guys kasi yung battery guys ba. Victoria de Salaon. Ito siguro yun guys. Yan dati. Dito tayo. Wala. Casa de Perestel. Bahay ito guys dati. Siguro yung nakatira dito mayayaman. Ito yon.
May mga kulong pa dyan, oh. Oh. Ito yun siya dati, yung bahay. Yan, dyan ako guys, naalala nyo guys, naglalakad ako dyan sa labas. Ito yung bahay guys. Oh, may mga kulong guys. Ano ba yan dyan? Drainage. Wala, kalalim. Dito din. Ano ba yan dyan? Septic tank. Ay, tara, punta tayo doon guys. Bilisan natin guys kasi pupunta pa tayo sa museum. Grabe ang kanyang bahay guys, no? Oh. Ibang bahay naman ito guys, oh. Maxilum. Yan. Ano ba yan? Di dyan. Let me see. Wala, kalalim. Ay, may tubig, may isda. Kalalim nyo guys. May isda. Dito ako guys, oh. Sa ano, sa museum. Pasok tayo dyan guys mamaya. Tapusin muna natin ito dito guys, yung mga ruins guys pa na bahay. Ganda guys, oh. Yan. Tingnan nyo guys. Ano ba yan? Uy. Tangki. Tangki ng tubig ata yan guys. Ang ganda. Tangki ata yan guys. Tangki ng tubig. Ah, bahay. Bahay pala ito siya guys. Look. Okay. Let's go here. Grabe dati guys, no? Look guys, ano ba yan dyan? Dami nilang ano guys. Yung parang tangki guys ba? Na. Ano ba yan dyan? Parang tangki. Dyan ako naglalakad sa labas guys. Last time. Naalala nyo guys? Ay wala na. Hari na tayo guys. Wala na. Punta tayo sa itaas guys. Ay dito hindi pa tayo nakaano dito. Wait lang guys. Diyan. Yan guys yan. Ano ba ito dito? Ah, bahay din. Templo? Bahay. Dito ako guys. Ano guys, umupo muna ako guys kasi ang init guys.
Ito siya guys, itinatag ng mga Greek colonist mula sa sila Phocaea noong mga 575 BC. So, ito mahigit na 2,600 na taon na ang nakalipas. Ang unang settlement ay nasa isang maliit na isla malapit sa kasalukuyang baybayin, at doon yung pinakita ko yung sa dagat ba. Nang maglaon guys, lumawak ito sa mainland. Ito na yon, mainland. Naging mahalagang sentro ng kalakalan sa pagitan ng mga Greek at katutubong Iberian. So, ito? Sentro ng mga nagtitrade guys ba, ng mga pagkain, nung panahon na iyon. At guys, noong 218 BC guys, dumating ang mga Romano dito. Actually, ito dati, maliit lang siya. Ang nauna dito yung mga Greek, di ba? Yung mga taga-Greek. Sila dito, nag-settlement sa maliit na isla. Pero nung dumating yung mga Romano dito, guys, ito na siya, lumaki na dito sa sa mainland ba. Ito na siya, guys. At sa panahon ng Second Punic War, guys, at nagtayo na ng Roman city sa tabi ng Greek settlement. Yung Greek settlement, yes. Kaya kapag bumisita ka sa Emporis ngayon, ang mga labi ng sinaunang Greek city, mahigit 2,600 years old na siya. Ang mga Roman streets or houses at Forum, na higit 2,000 years old na. Isa ito sa ilang lugar sa Spain kung saan makikita mo ang parihong Greek at Roman ruins sa iisang archaeological site. So, pala ito siya guys, hindi lang siya Greek, nag-combine sila guys ba, at yung Roman dito nakatira nung panahon na iyon, noong 218 BC, tama ba ako? Kasi yung mga Romano nagpunta dito noong 218 BC before Christ. So yeah, ito na siya guys. Ako guys, hala. May insekto guys, hala. Uy. Ay. Ito yung guys, oh. Yung ano ba tawag din? Ito yung museum guys. Diyan sa likod ko guys. Yan yung museum sa likod ko. Yan. L'estua di Emporion. Ay, ito pala siya guys. Ito yung L'estua di Emporion. Oh. May mga nag-aano dito, oh, nagre-rest ba dati. Diyan. Yan. Ito, oh, yung guys, pustek, yung column dati. Ito naman tayo dito guys. May mga maraming mga guys, ganyan ba? Para siyang guys. Ano ba yan? Diyan, oh. Dito naman tayo guys. Punta tayo. Ay, patay. Ay, yung mga bato. Mga lumang bato guys. Punta tayo dyan mamaya guys. Ano ba yan dyan?
Hindi ko nakita yung ano guys. May ano kasi dito, yung ano ba, yung sahig niya, may mga, ano ba tawag dun? Yung may design na sahig ba, ganito, ito. Yan guys. Lumang ano, sahig dati. Look. Grabe guys, no? Yung mga tao dati, oh. May ano guys, oh. Anong tawag? Greek ata yan guys, na nakasulat. Grabe nila guys, no? At ito naman siya guys. Yan, oh. Ang liliit ng ano, tiles ba? Yung ano ba tawag din? Mosaic? Parang mosaic, right? Tama ba? Mosaic. Grabe guys, no? Ito siya guys, oh. Ito siya dati guys. So ano pala ito siya guys? Diyan. Yang diyan. Dagat na pala diyan dati. Yan, dagat pala yan diyan. Look, oh. Sa picture, oh. Ito yun, oh. Tapos, sa gilid, dagat na siya. Ano ito? Bahay, Casa del Mosaic. Inscriptio dedicada a Agathos Lemon. Oh, ito yung nakasulat. Ito. Grabe guys, no? Mga tao dati. Ngayon may tiles na tayo. Pero sila pala yung nauna ng gumawa ng mga ganun guys, no? Grabe, no? Pero sa tingin ko, no, mas maganda pa yung sa kanila. Kasi ano, sa kanila kasi yung paggawa nun ay mano-mano, di ba? Yung kamay lang ang gamit. Sa atin kasi ngayon makina na, di ba? Grabe guys, no, nakaka-amaze yung mga sinaunang tao ba. Ang daming hole, oy. Tinabunan, ano kaya yan? Hindi pa siguro ata yan tapos. Excavate ba? Hindi pa tapos. Excavate? Excavate. Yes, excavate. So yan guys. Malaki-laki din siya guys, oy. So ngayon guys, papunta na naman tayo sa Jan Museum. So ngayon guys, papunta na naman tayo sa museum guys. Ay, doon, hindi pa ata tayo nakapunta doon. Wait lang guys. Puntahan muna natin doon. Kasi papunta na tayo sa museum Jan. Dito muna tayo kasi hindi pa tayo nakapunta dito. Yan. Ano ba ito dito? Wait lang. Maganda din dyan, oh. Ito yung museum, guys. No, ang dami nilang ganito, guys. Mga parang tangki, guys, ba? Ang dami. Ano to? Coffin? Para siyang coffin, guys. Ataol. Coffin siya, guys, na bato. Ay, coffin. Sinaunang kabaong. Bato siya. Guys, Oh. Wala. Sinaunang kabaong. Grabe, guys, no? Tingnan natin sa loob, guys. Baka may may bones. Wala naman. Kinuha na siguro, guys. Grabe, no? May kabaong. Ay, uupo. Kasi, makulimlim na siya, guys. Kanina, ang init-init. Ngayon, makulimlim na. Muna tayo, guys. Kasi, yung buhok natin,
Napaka-messy. Guys. Napaka-messy ng buhok natin guys. Wait lang guys. Ito na. Nakaupo ako dito guys kasi ang init kanina, ngayon hindi na siya mainit, makulimlim. Ay, baka hindi siguro uulan mamaya. Hindi siguro uulan guys. Dito ako guys, dito ako sa likod ng ang kabaong doon ang kabaong. Doon ang kabaong. Bato na kabaong. Yan yung view guys. Tingnan nyo. Yan. Dito, hindi ko pa na ano. Malaki-laki din siya na syudad dati. Oh. Casa, dati. Ito. Ito. Mga kulom. Every houses, guys, meron talaga siyang ano, oh. Yung para bang, ano ba tawag doon? Septic tank ba? Tangke. Pero hindi ata yan siya septic tank, guys. Ano siguro yan? Yung sisila ng mga tubig nila ba? Or ano ba? Ay, may musik din dito, guys, oh. Bahay din ito. Grabe guys, no? Ano siguro yan guys, Shields ba? Diba? Para siyang shields ata. Tapos inano yung design. Kasi wala naman dati, tiles, di ba? Shields ata yan. Grabe, no? Mga tao dati. Ngayon nung ako nakapunta dito, guys, nakapasok kasi guys, magto 2 years na ako dito. Pero hindi pa talaga ako nakapunta dito sa loob. Happy ako. Kasi nakapunta ako. Kasi guys, yung entrance ba, hindi ko alam kung saan papasok. Hindi ko kasi alam. Kaya naglalakad na lang ako dyan sa labas. Nung una, kasi hindi ko kasi alam saan yung entrance. Yung entrance doon. Tas alam nyo ba kung yung entrance, hindi siya guys ba, hindi siya madaling matuntun kasi nasa sulok siya. Nasa sulok siya. Pupunta naman tayo sa guys, sa museum. Diyan. Need pati siguro yung yung ticket guys ba. Wait lang, kukunin natin yung ticket. Kasi I think need. Yan. Wait lang, kunin natin yung ticket. Baka need yung ticket guys. Wait lang. Just for a moment.